been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Okay na? Ayun pa lang. Ha? Pakihalo na lang. Sheila yan. Ay, Sheila. Kanina pa po. Ay, Kanina pa po. Ay, sila kinakano. Mga process kain. Sis, babalik ko. Alam na yun. Slide pa kanina eh. Dito nilalagay mga yung kulay aspa. Hindi ako maganda. Balik ko bukas. Minulit ko. Bubusin siya ako. Bubusin siya. Di pa nga, parang minggo yung emo mo deh. Dahil data niya ngayon eh. Bukas lang ako nila, basta lang maramda pa may panahon. Bagyo pa mo. Nakalulog ka na. Mga na ako, lumano ko. Bagal-dugal mo, pero problema mo. Alas kaya sila ni bro. Magugulat ka. Puro masanto ito. Isang pari doon. Sa Makapepe. Tapos pala yung masanto at yung Makapepe. Tapos pala sa Makapepe pala yan. Hindi masyado maluwag. Ang ginawa natin, ginawa masanto.
Hanggang bawang siya. Wala ito na. Katangkal na lang rin ka ng gambang. Ito ang pila niya kubik ng gargara. Ito ko niya. 15 kubik ko. Malas mamaral na ako. Dampun bubul pakai bakal gumagana yung motor. Alam niya. Bakit siya kasi yan sa duludo? Kung ka mga tabi kaya daw. Batatan? Maniwala ko yung ganito katasap din. Ay ka muna. Hello. Yan, kagagali lang sa sakit. Kasakit po siya. Trangkaso. Ano? Galisaso? Matindi yung galisaso. Isang ligo akong ano? Di ko alam kung ito yung akin, kung ito eh. Hindi ako kumakain sis. Dengue, uso rin. Isang ligo akong hindi kumakain. Napano ka daw? Ano lang? Kaso hindi umiga, lagi nakatayo. Pres, ano masabi mo? Masasabi ko masarap tong kewes. Kumakain naman ako eh, alam ko. Oh, yan ni Master. Oh, Kabachi Master. Baka na niya paro. May anak ka? Atay, Pres, Ayan kaya makatando ko. tayo ka kaya ini. Ah, yung pala yung kaya ka eh. Aking kutsara. Yan. O, bete. Kaya ginaba. Abe nga na. Abe nga na pare. Aligay mo, ita mo anak na sulungan. Ay Lawrence mo yung natin. Bigyan na niya kayo, basta niya periga. Mag-birthday yata ito, yun rin. Hindi na bigay sis. Dali magpicture ka pa? Nangot ang isek, mga tika pa kanong sabihan. Hindi, emergency kaya napaano ko. Yung baboy kasi nabol namin yung buhay. Kailangan na ano eh, binuhusan kagad di kasi sinabi sa binuhusan ko na ito. Hindi, kayo. binuhusan niya namin. Intro kayo. Pasko agad yun. Dapat paano na yun? Hindi, yung ano, yung lugar niyan, saan kaya gagawin? Nalaki, saan kaya? Tingin nyo. Candelaria. Kay. Suelo. Dagat. Doon na lang. Hindi, kayo. Makalbog ka rin eh. Nagano na po kami doon dati. Baha. Maganda po kayo doon? Nag-clean up drive ka po kami dati. Okay, doon na lang. Gusto niyo? Hindi po ba baha doon? Kaya malaki po ang tubig. Yun na nga po. Saka malayo. Baha po doon eh. Kasi entrance. Yung baha daw po sabi ng bansa. Tapos mano pa po ngayon, high tide. High tide. Anong maganda? Saan? Tingin nyo? Overcoat. Yung swelo. Ano yung pwede ba naman? Picture ka? Ika nga lang picture na. Mag-picture na kami. I-edit na lang. Bili may pagkain kaya kakain. Okay, peso ko ka rin, Pres. Sis. Bro, kaya biya ka naman, di ka lalaw. Bro, pangga, balo mo na yun eh. Malatiya yan, bro. Sige, sis. Picture muna po tayo. They going bulilit. 1, 2. 1, 2. Salamat po, Candelaria Chapter. Salamat po. Sis, ano ba? Pasensya na po sa hanggang. Sige, ano kami dyan? Ang sarap na luto.
Sige po. Apo, ingat po kayo sa biyahe. Ay, saka may kotse. Thank you po. Apo. Thank you po. Salamat. Ah? Oo, dito yan eh. Oh, mimingat ah. Sige. Ito muna bro. Wow. Sige po, ingat. Parang na ako ba rin? Hoy, founder. Sinalining mo to. Kailan mo niya kapito mo? Sa tingin niya, salin o, Rusi. Magkaya yan. Kaya ng tipo na, takawa na ng 22,000 natin na rin. Ay, halangaling niya pala kay tambalas. Tutusog mo yung bagakin. Ikaw may yan bro, kaya yan. Oo. Kaya motor. Kita nga ba yung mago bro? Nane, SIM. Ah, oo, SYM. SYM. Yes, masatin la rin. Bonus. Oo. Sabi ng latest yan. 26? Ingat ha, ingat. Pero pala, bayo pa pala. Wow, 1 month. Oh, bayo pa pala eh. Latest siya pa mo rin. Nanakaya po master. Thank you po. Na. Ayaw mo daw maniwala, nasa kanya yun ito. Hindi. Ayaw, sa kanya ito, binili niya.